ng LOL Surprise Amusement Park. Ayan siya. At ito yung likod ng box niya. Bubuksan na natin siya, guys. Ayan. So, ito yung mga laman niya. Merong tatlong maliliit na LOL doll.
kunwari yung baby. Mahirap pala siyang buuin. Konti. Ayan. Ito, hindi ko madali na to eh. Lalagay na lang natin dito to eh. Ayan. So, ito, ilalagay natin dito. Ayan na siya. Malapit na siyang mabuo. Ano talaga. Dahil natatanggal na siya. Guys, ayan siya. Ang ganda niya. Ang cute. So, nabili ko to sa Shopee ng 360. Ayan siya. Ang ganda-ganda niya. Thank you for watching. Subscribe, like, and share. Thank you.